Hi everyone! So welcome back to my YouTube channel. So today's video guys is mag-share lang po ako ng kunting kaalaman lang po kung paano nga ba ako nagbabayad sa aking SSS contribution online. So, as an OFW po, hindi ko na kailangan mag-utos sa aking kapatid para magbayad sa mga malapit na bayad center or pupunta po ako sa SS branches. As nandito po ako sa Singapore, pwede po ako pumunta sa embassy para magbayad ng aking SSS contribution. Pero hindi ko po yung ginagawa kasi I'm using a mobile online sa pagbabayad ng aking SSS contribution. Kung napapansin nyo guys sa aking title ay How to Get SSS PRN online. So, madali lang po yan. Yun po ang pag-uusapan natin. At bakit natin kailangan ng PRN sa ating pagbabayad ng ating SSS contribution using online. Kasi yun po ang ating gagamitin na code para makapagbayad tayo sa ating mobile banking, sa ating SSS contribution like Union Bank, GCash, Handcoins, at etc. Kahit ano atang banking. Hindi ko lang alam ang BPI kung meron siya. So, yun ang ating pag-uusapan at paano nga ba. So, keep on watching guys! So, ganito lang po ang ating gagawin sa ating payment reference number or PRN contribution. Saan natin yun makikita? Well, pupunta po tayo sa ating Chrome. Click Chrome. And then, syempre, i-search natin ang Social Security System. Then, ayan na po ang ating www.gov.ph. Ayan, click the Republic of the Social Security System. So, syempre, i-click na rin that I am not a robot, guys. So, syempre, I'm not a robot. Tapos, after that, submit. And then, next niyan ay gagawin natin ay ang ating click member. Then, after that, syempre, kung wala pa po kayong application, magda-download lang po kayo sa Play Store. At kung hindi pa po kayo nakapag-register sa SSS, then mabilis lang po yan. So, ayan, not yet registered in my SSS. I-click nyo lang po yan. And then, scroll down and then click this box. I certify that I have read and understood the foregoing reminder. Ayan, tapos i-click mo rin ang proceed. Tapos, makikita nyo guys yung mga form dyan, ang pangalan mo, ang email address, confirm email address, ayan, makikita mo lang, then submit, ayan. So, pagkatapos yan, balik tayo sa ating pinag-uusapan. So, syempre, member na po ako dito, so maglalagin na po ako ng aking member login. So, syempre, ayan, I'm not a robot again, then submit. Then, ayan, so, nakikita natin, nabuksan na po natin ang ating Social Security account. So, ang ating hahanapin dito, ang ating payment reference number PRN contribution. So, meron po yan, member info, inquiry, e-service, and ay, syempre, ang pinuntan po natin dito, kung gusto nyo mag-loan, ayan po ang PRN loan. So, syempre, hindi naman tayo maglo-loan, kundi nasa contribution tayo sa pagbabayad ng ating SS contribution. So, kiklik po natin ang ating payment reference number PRN contribution. Click, and then click this one, PRN payment. So, ayan. So, last month, nagbayad po ako. Ayan yung lumabas na aking generate PRN. So, i-click lang po natin ang ating generate PRN. Ayan po ang ating i-click. Ayan, generate PRN. Click this. And then, syempre, i-click, sinasabi dyan, note, ayan, membership type, voluntary, syempre, tapos applicable period, ayan, from, select month, kung anong month, ano ngayong month, syempre, March, select year, 2022, and then select to, syempre,
to March din. And then select to 2022, and then yung premium amount, how much you want. Ayan, kung magkano gusto mo bayaran dyan. Syempre magbabayad tayo ng 1,040. So ganyan lang po yan. Membership type, voluntary, applicable period is March to 2022 and then March 2022, and yung contribution natin is 1,040 and total amount is 140. So it depend po sa inyo kung magkano po ang babayad mo daily. Ako kahit iba-iba ako magbayad eh. Kapag may budget ako, yun lang binabayaran ko. And then ayan, submit request na po tayo. Ayan po. Ayan, apply po. Ayan po. Ayan. Kung nakikita nyo guys. Ayan. Then, okay. So, ayan na po ang atin. Tapos, pwede mo yan ipiprint natin para matandaan ko yung payment reference and number. Baka kasi makalimutan ko. Pero, ika-copy-paste ko na lang siya. Ayan. Then, print statement account. Ayan. Yan. So, ilalagay natin sa drive stroke ko. Yan lang po ang ating hanap ng ating payment reference and number sa ating contribution. Madali lang po naman siya kung paano po natin tayo magbabayad sa ating SS contribution. So, yan ang ating pag-usapan sa susunod nating videos. So, thank you for watching guys, and keep only watching for my YouTube channel. And if you like that video, just give me thumbs up and subscribe, and don't forget to hit the bell button for more updates sa aking video na walang kakwenta. Charay. So, bye for now guys. Have a good day.